Boy! What? Sinigaw. Uy! Ul! Ul! Wala ko sa SP. Pag nakakot, Bumba! Oh! Ulo nila pa kawan. Kung bago daw nila kawan. Ikaw ay mahal na mo. Sa konsilyo na sa natin. Yung Hey! Ano yan? Critical, no? Hindi siya food. Lahat, ano pa ba? Ikaw na maganda ko natin. Ano na? Baka dyan. Reward, tapos minsan, wala ka nag-dibendo, ako sa bukitaw, at pinda ko ako sa wala ko. Wala, pinda ko sa tindi, ang napunta na, Try ko na, ano ba ito? Try sa ang gamit mo? Go! Tapa! Bayan mo sa nililit ako ba rin talaga?
Oh, yeah. Makaralig ka dun sa akin eh. Sorry na. Hindi ba eh? Wow. Makmalit ko. Kamu na ako. Ah! Kaya, ko, ano yan? Bilog? Talaga magsigal. Oh! Alam mo, magsigal. Nagkira pa kasi daw dito. Tama, ikaw. Wala siya. Bilog talaga. Ay, kamay ko ulit eh. Yan mo lang. Sige. Korin talaga, korin ta. Ano ko? Pwede mo kitsinta. Yun ako sa Salamat. Ba! ito mo na yung for. Laro sa nang po yun. Ito na niya ako buko. Shit na, ipatis na ako. Buko na ako mo. Ano yung tagaan? So, titira nga eh. Sige. Ayun, dali. Bro, ano ay buko? Ano pa naging kumawin ka nila? Sino pinay? Oh! Sige. Natagot ka pa. Pag-activity ng ako. Oh shit! Oh! Oh shit! Oh, mga ano. Oh, shit. Oh, shit. What the? Oh, nako. Oh, shit. Pinagit tao, ako naman ka mo. Oh. Maraming sa nagkala. Yung lapin mo. Oo, sabi na. Yung pinagdalit na, basta. Okay. Buka nga yung metro. Kaya nga, sarap ang mag-video. Sabi pa nga, dito ay. Tapos, hindi. Start. Silbon pa gamay. Ano ba yung maganda mo ko? Kung man yan, so, Ay. start. Uy. Buka na. Ano yung play? Thank you. Ay, what? Yung legendary fruit. Ano yung play? Yes, Babet. Lahat. That's one. Legendary ba ka? Hindi ako, gusto mo. Hindi ako. Content sa tabi. Lahat ang wicked. Kung mo nang gagsilaw mo. Lahat. Ewan ko man, ewan Hindi ko. mo sa naroon ka daw. Hindi mo sa nakakita niya. Kung mo nang gagsilaw. Ewan ko man na get. Ko man na get. Yo, ano yung phone mo? Ano yung tawag niyo? Ewan. Kulat. Epic. Basic. Ako. Di mo lang sira ang si CJ. May one take one. Yung Di mo lang si CJ. Ipit mo ako. Diyan mo ako. Ano mo kaya ba ako siya? Pero kasi,
Tamating kita lang. Nakakahawag mo ako, ah. Hindi ka naman bumas ako. Hindi mo alam. Hindi sila matapos. Alam nga. Lang. Islam. Islam. Mas naman sila yung may nang Kadang nasa kuya. Yo. Hindi ko naman eh. Kapabakay pa kayo ng Rolling Kapabakay pa kita no. Kapabakay pa kayo kita. So, yun na, ano, Ayun mo, balik ka sa akin. Picture ka daw. Balik ka sa akin. Uy, puta nga, tigil ko nga. Uy! Kanina po. Okay ba? Ano na nagawa nga? Sorry na. Tapos kita. Alam mo pa daw. Bibi ba ba buhay ko nga? Sabay niya sa loob ng ganda po daw. Ba, Baroso, you. You, may mama ba? Ba, magkita pa kamay eh. Kamay ka? Boom! Kumain ka sa akin. Kanina? Hindi na magkano. May kasapin. May kasabi. May kasabi. Ikaw yun na pala. May pwede nun. Pag! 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 Ano ay tanga Nasip ka mo. Nasip ka. Ako naman nasip ka eh. Boom! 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 Anong ikano? Ako! Boom!
Iba na maggamit ako. Ano na, cool? Good ka ba sa ano? Ha? Alam yun pa. Meron pa yung mga tao. Mahal pa sila, Ben. Nabara nila. Nagamit tayo sa Ben. Parang ganito. Kasi nagsikat na ito. Berapa dia yang harga? Ano ba? Alam mo na ba? Nato, off ka. Ako na ulit. Wala sa pagkala. Mga sinabi, para nila. Sarap sa kambing. Lagi sniper ba? Ah, Lagi Mga sniper. nasunog. Wala na bilog. Betul. Kalau dia tahu ya. daripada lulu. Talaga naman. Bumili sa kalipate. Hindi na pa sila. Legend 2, no? Bata? No? Legend 2. Ito, nagkakalit na yung pangalawa pa. Yeah, legend. Mamit Hella. Typical. Ano yun? Pipindot ko lang. Sa'yo mo na. Okay.
Oh. Yeah. Tamad na pa yung balik naman. Dali. tama yung napuno pa yung green. Dito lang
Kung nakaabang. Ang ina mo ba? Sakay sabi na, tao. Nalugi kami mo. Kita. Wala rin po rin. Yan, nakapoy ko ba sana? Shit, Uy, nagwito. Maganda ko kung yun dyan. Sabi ko kung kaya ko. best na to. Ano mo yung pagkaon? Ano na? Hindi. Ano yung pagkaon? Ano na? Maghapon nito.
Hindi ako gusto ko, babe. Ano yung kaya nga ito? Ano na? Uy! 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 Ano na nalulubog ang sinisira? Nagaw mo pa ako. Alam ko na ito. Kebili. Size mo. Kebili. What the bed?
Shit na, Jeff. Very good. Alam mo, baka naman ang bawang. Siguro ako nito. Baka naman wala yung ano, cycle grabe. Baka yung nito siya mo. Baka lang. Mas naman ako kay kuya. Ay, ako. Kuya niyo. Ito, may ano. Kung mo ka ano. Ikaw sa iyo. Pero ngayon, ha? Huli natin ko. Patandi mo. Wala, inyo. Parang nakasok ko. Lapit mo nga yung
Ah, komisaryo. Shit na nga. Siya sagot ko pa. Balawa. Ano naman ka ng tubig? Ayaw! Ano yan, Ben? Wow! Hey! Mga agad, sabi ko magawa. Wala akong ganun nakarinig. Wala. Di ba? Marami ka. Ilapin mo wala yun. No. Ay, wala na. Up to the day. Wak, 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 wak. Eh, puta ka nga eh. Nasarap ako sa mga.
Buwan na. Next, sumamu kayo. Ano, mapapapasir ko lang at ito ang pagpulong mo. Dumaan. Pero paano tabla ko sa Rod? Batia. Dalong. Trabayan ang pagkakita.
Ito nga, bagay na ako sa ano. Stress. Diba? Stress. Eh, naka-open. Then, ayun naka-open. Sorry, no? Saras may look sabi mo. Naka-print ka. Oo. Hirang ano-ano ka pa ba? Saan ba lang may luwag? Ang hina mo pa. Dahil pa siya din na sa saod. Wala pa. Sino talaga mo talaga yun? Pak. Two. Love. Ayun sa tayo niya. Diba? Sige na. Ay, wow. Baraw. Yes. Thank you.
Pati yung buong sarap. Ngayon, guys. Ngayon, guys. Doon may bawak na. Average ba? Yun. Ang inang yan. Laki mo. Doon. Yung try ko. Ano oras? Tapos mabuti tayo. Ano man sa netong kulay? Ay, mahal na. Mabalik mo na ako. Pero send ko na yun sa email. Yeah. Napakal ka na kulay. Ano yung naanak? Ayan, ate. Paano siya ako pinapakaan? Yung mga kanto. Sa Korea, saan ka nagpakal? Makanan siya po kung ba na Utak pa sa ito na. Mag-record ako. Yung kanila. Kaya sila mga kasi lola.
Diba tapos nakakalagi? Ah, uy. Ito nga. Wala, lapit sa baba. Ang masakan, wala ganito. Wow! Eh, mate, bakit sa baba? Yak, sa matang pa nga. Hindi kaya ako kawag dito. Eh, gulay. Dia nakan pernah tabe. Dua tabe siya ro. Oy, gulit dumaan. Para sa akin. Ano, hawakan mo lang ako. Siguro, kung dumayo, diba? Ito ka nga, diba? Oy, di mo inalo. Kasi muna na. Ay, hirap. Medyo dia ko sila. Sa Gmail ko dia. Ay ko! Karon ni
So, patuloy din yung letter. Luwang. Kung matanong. Kung matanong. J5. Buka nga yun. Wala ba sino? Long yan siya. Utang ina mo ka po. Oh! Ano po? Ilukit sila pala. Luwang. Ay, puta ka nga. Buka ka. Buka ka, Pinay. Kasi arang hindi naman nakasali. Kaya ba din? Buka nga yun. Mr. Phil. Tira ka ba? Dali, anong tira? So, ano siya? Bataway ka rin yan. Mura no? Yung mura ka lang bataway. Ako, dati yun. Kaya marami. Alam niya na yan. Hindi ka pa nga. Hindi ka pa nga. Alam niya na. Ako, ako. Hello, Mother. Bawal mabuhay. Binibigyo. Puta nga eh. Siya to na nga eh. Binibigyo. Aray, ito to. Ako. Ikuta nga. Mission Pen.
mo na yung karong niya, bulok mo to. Dili naman ako, ano ba nung ano ba na? Ano, tingnan mo ni Kapal? Uy! Puta ko. Shit na, ipitulo ka na buwan. Next. Uy, puta nga yun. Sabay ka na lang.
Yan na ikaw po dito sa kanan mo. Oo. Nakabigtan. No. Wala na ako. Yan. Nag-late buka ka. Dahil paano na? Ako tayo. Oh! Nagadal lang siya nakakablo. Lumalagyan namin. Upalit. Upalit. Nice. Kalbo. Kalbo. Isa. Ang magdot ka na. Eh. Kalbo. Ang ganda na. Balong. Basa ka. Sumbik. Sumbik. Okay ka man. Uy. Eh. Basa ka ba ni Kube? Nangit ka na. Ipasambing ka. Basa ka. Bawas ka. Ay, puta ko. Dito na, no? Kaya ni. No? Nagdadito pa ako. Kaya ni, ano binan?
May balik naman ng flavor. Dito na ako. Di man naka-break. Yan kulay pula. Well, kasi kasi ano ako. Pati nga nila nabubuhay nila sa diyan. Gilit ka. Gilit. Hindi naman makataas sa doon. Kali ko
Umilit ko yun. Baba,
Ay, ito mo. Ano kaya na kailan ng basura? Ako, ano na dati ba? Guwapo ka mo? Alam mo na to, no?
Sabal. Outlaw. Meron na tao dito.
Oh, you know, hello.
Oh, may ano ka ba mo? Hello. Yun ang gusto niyo. Mag-ano. Ay, puto. Ano pa naman? Nakain ka. Di ba yung outfit ko? Oh, mag-gusto na ako ba? Isang pere. Ini electric fan ko lang po.